Hi guys! Thanks for dropping by on this channel. Baka pwede na po i-click yung subscribe button bago nyo pa makalimutan. Kumusta na po tayong lahat? Kumusta na yung mga halaman natin? Now that everything's back to normal, may oras pa ba tayo para sa ating mga halaman? As for me, medyo na busy na rin tayo sa work and other stuffs. I even stopped buying plants for 2 months and nakaka-proud that I was able to do it. But now, sabi nga ng friend kong si Lyra, we're back to regular programming again dahil just this week may bago na naman akong orders. But anyway, on this video, I'm just going to give you a quick update about my plant collection. Starting off with this Mandula pothos. It's been in water for more than a month. Ayan, so pwede na yan siya ilipat sa soil pag nagka-oras ako. Kasi nagkaroon na siya ng mga bagong growth. And this one also is Scindapsus and it's been in water for 2 months already. This one kasi, yung mga dati kong propagation hindi nag-survive. Nag-root in water pero nung nalipat sa soil, hindi na sila nabuhay. So, I decided na antayin na magkaroon ng growth ng bagong leaves bago sila ilipat sa soil. So, dyan na muna yan hanggang sa lumaki-laki. This one naman, another kind of Scindapsus na nasa sphagnum moss. It's been there for 2 months also. Yung propagation ko nito is just 1 leaf, 1 node. Pero ito humaba na. So, it's really rooted. Ayoko lang galawin muna yung roots sa ngayon kasi hindi ko pa naman siya ililipat sa soil. Pero yan, tumubo na. Humaba na yung stem. So, talagang rooted na talaga yan. Kasi yan, 1 leaf, 1 node lang talaga yan. This one naman, this is si Philodendron Burl Marx, variegated. Pero, medyo matagal na siya na hindi lumalaki yung leaves. So, tingin ko, para siyang dwarf forms. Pero, dwarf form, pero, tingnan natin kung mag-change pa. And then this one is my Philodendron Paraiso Verde na pinutol ko in my previous video, pinopagate ko siya. Pero ngayon, bumalik siya sa dati niyang length. So, ang bilis niyang tumubo. Imagine, kinat ko siya down to the base, mga 2 leaves na lang sa baba yung iniwan ko. Pero, bumalik na siya ulit. Humaba na ulit yung stem niya. Ayan, no? So, back to, siya, dati niyang itsura. And then, ito yung mga nakat ko before from that mother plant. Ito na siya ngayon. So, it's actually fully rooted. Kasama niya si Ataba puense dito. Rooted na to. Ayan, tumikit na nga sa glass. May mga new growth na ngang tumubo. May mga new leaves na. Sila dalawa ni Ataba puense siya kasi Paraiso Verde. Pwede na siyang ilipat sa soil pag nagka-oras ako ulit. Then this one naman, this is Philodendron Wartsewitzi. This is not new actually, pero hindi ko pa napakita sa mga previous videos ko. So I got this plant with only 1 leaf. Ngayon magiging 4 na. So there's a new leaf that's coming up. Ayan, so this is a very beautiful plant. Pero when I got this, medyo may pagka-lemon lime yung color niya. Naging green na siya sa akin. Probably because of lack of sunlight. Kaya nilagay ko na siya sa my window. And then this one, this is of course Anthurium radicans na pagkalaki-laki. And every time there's a new leaf, mas malaki siya lagi dun sa mga naunang leaves. Napakaganda ng plant na to at hindi siya maarte. Surprisingly, hindi siya maarte. Yan. This one is also not new, pero hindi ko pa napakita masyado sa mga old videos ko. This is Philodendron tortum. I got this plant with only 1 leaf, pero ngayon 4 na rin yan. So, ang ganda-ganda ng plant na to. Napaka-cute niya in actual. Yan. Ito talaga yung bago kong acquisition. Acquisition talaga. Yung bagong bili ko, si Philodendron
Xanadu or Xanadu, ayan. Meron ako nito nung dwarf form, pero hindi kasi ganyan kaganda, hindi ganyan ka-defined yung leaves niya. Ito, napakaganda ng features niya, napakaklaro ng edges, napakaganda ng form. Ayan. So, napaka-pretty niya in actual. So, I had the option to buy the bigger plant, pero every time kasi may ganun akong choices, mas pinipili ko yung mas maliit. Obviously, kasi maliit din yung space ko, and I really don't like my plants to grow so big. In fact, yung mga pots ko, limited lang to 6-inch pots, ganun lang. And yung bilite ko nga, nasa 4-inch pot pa din. This one is, of course, Philodendron melanocrysum. I also got this plant with only 1 or 2 leaves. Ngayon, nag-grow na siya. So, talagang pag binigyan mo pala talaga siya ng pole for it to climb on, lumalaki yung leaves, tsaka dumadami din. So, this plant started trailing. Kaya binigyan ko na rin ng pole. So, lalong lumaki yung leaves niya. Dati ka-size lang niya yung mycans ko, pero ngayon talagang lumalapad na yung leaves niya. Nasa likod niya actually is a Hoya. So, pakita ko sa inyo. So, ito yung Hoya na makikita kanina sa likod ni melanocrysum. So, this Hoya, hindi ko napansin na nasa labas na pala siya. The pot of this plant is inside. Pero yung vine niya lumabas na. This one naman is a Philodendron golden calkins. It looks like a painted lady, pero ang pagkakaiba is that the petiole of a painted lady may red coloration, while itong golden calkins wala. Another difference is that yung leaves ng golden calkins mas erect kesa kay painted lady. Also, si painted lady vining siya. Si golden calkins mas compact yung internodes niya. This one naman is an aloe which I got from a friend about 2 years ago. Tapos nanganak, tapos nag-overcrowding na sila in one pot. So, 2 nights ago, I decided to repot na. So, naging 2 separate pots now with 3 plants each pot. Kasi napansin ko, nag-shrink na yung leaves ng plant na to. It was not responding to watering anymore. Pero instantly, after ko siya na-repot, parang tumaba ulit yung mga leaves. So, talagang naging maganda na ulit. And then this one is a Philodendron black cardinal, which I also got as a small plant na konti pa lang yung leaves before. Ngayon dumami na yung leaves, and then mukhang lumalaki na yung mga new leaves na lumalabas. Kasi supposedly malaki naman talaga tong plant na to. Kino-control ko lang by using smaller pots. Just like this Bilitiae na until now, nasa 4-inch pot pa din. Kasi ayoko siyang lumaki ng masyado. This one is a Philodendron lupinum. This is one of those plants na excited ako kasi this is one of those philodendrons na malaki ang magiging transformation from a juvenile plant. Tapos pag nag-mature siya, malaki yung magiging change niya. However, hindi ko pa alam kung anong gagawin ko sa kanya. If I'm going to give it a pole, something to climb on, or hayaan ko muna na trailing na ganyan. Next is si Philodendron brandianum. Others call it brandy for short. So, this is one of those plants na hindi ko napansin na na-exist pala sa garden. So, I just gave it a pull recently na wala talaga to sa isip ko. This one is a Philodendron lacerum. Yan, nakaharap na siya sa labas. It's searching for light talaga. Mas bright kasi dun sa labas. This is a Philodendron golden ceratum na nadagdagan na rin yung leaves niya. At ang ganda ng color niya. Para siyang yung Philodendron lemon lime. Okay. And of course, hindi mawawala yung aking mga succulents. Kasi dito ako nag-umpisa. Ito talaga yung pinakauna sa mga plant collections ko before I transitioned into philodendrons and anthuriums. Yung mga succulents kasi pwede lang pabayaan, di mo kailangan laging alagaan. Yung motto nila is leave us alone. Pabayaan lang sila and okay lang yan sila. As long as they get enough sunlight at hindi sila na-overwater. Yan. So,
that's it for now, and then hopefully I'll be able to upload soon. Thank you so much. Bye.